So dahil sa nagdesisyon na si Dodong na maging professional vlogger, so ang kailangan ay magandang selfie stick, automatic. Kaya nagdesisyon na bumili ng Osmo. Ayan, Osmo. Osmo na original siya. Although China pa rin siya, pero original product siya. Ayan siya. Papakita natin kung paano siya buksan at ang laman niya.